Bahala na mainit mga loves, basta kayo magpunta tayo sa ating garden. Tinitignan ko itong ating mga kamatis, no? Meron siyang na-overripe na siya. At saka, kung kamatis talaga kapag napalagi natutubigan mga loves, ang mangyayari is madaot siya, no? So, kaya kapag magtubig talaga kayo ng kamatis, dapat doon sa puno. At tignan nyo naman mga loves, i-share ko lang sa inyo, no? Ipakita ko lang sa inyo kung gaano ako kasaya at nakakashock itong kamatis na ito. Ang nakita ba ninyo is pahaba siya ng pahaba mga loves, parang walang katapusan. At ang daming bunga. Sa isang kumpul-kumpul lang siya ang haba niya at ang dami. Ito po ang tinatawag na cherry tomato, no? Habang nakatingin ako dito, nag-alala ako kung paano ko ito. I think ito yung gagawin ko just like last year, mga loves. So, gawin po natin itong, ilagay natin sa freezer. Oy. At ito talaga. Grabe ako ka-excited dito. Nag-harvest ako the other day. Yung mga maliliit na kita ako the other day, ang laki na mga loves. Tignan nyo naman yan. So ready na pala ito sila i-harvest kasi nga malaki. At dito, nasayahan ako dito kasi may nagbitay-bitay sa gitna talaga mga loves. Parang, At dito, itong punong ito ba, for some reason mga loves, wala masyadong bunga at yung mga bunga is nag-yellow. Hindi ko alam kasi po ang mga, yung mga extra, diba, yung mga may galamay po itong ampalaya mga loves, ang nangyari po, ang dami kong naputol. So kung hindi ko talaga naputol yung mga galamay, for sure marami yung bunga. So ngayon hindi ko na inano yung ating galamay, no? Hindi ko na kinuha. Ito po yung ating string beans, mali po yung pagka-order ko, mali yung binigay nila, sobrang green. Gusto ko talaga light green. So yun, napagdesisyonan ko, kuha tayo ng basket, kuha tayo ng gunting. Kasi the last time, wala talaga tayong gunting. Nahirapan ako mag-harvest mga loves. Kailangan palang gunting kapag mag-harvest mga loves. At tignan nyo naman, di ba? Para akong nasa mga loves, kung marami yung tinanim ko dito na ampalaya. Ang saya kaya. Yung parang dito lahat ang palaya at saka string beans mix, no? 'Di ba ang saya mga loves? So parang talagang nasa tayo, no? Paraiso. Next time talaga sana marami tayong matanim na ampalaya at saka string beans. At make sure yung string beans natin is gawin na nating light green, no? Kung light green pa yan mga loves, marami na akong na-harvest ngayon. Iba talaga ang dark green. Iba. As in promise. Huwag kayong magtanim ng dark green kasi sayang lang yung effort niyo sa garden. No? Yun lang yung masasabi ko. At sobrang excited ko dito kahit nag-harvest na ako ng ampalaya, marami pa rin diyang maliliit. So, baka the next day na naman, meron na naman tayong harvest. At dahil andito na tayo mga labs, so yung ibang mga hinog na kamatis, kinukuha ko na bago masira. Kasi po, uluron man guna siya good kung hindi natin kukunin. No? Lalo na kapag magtubig ako, ay naku, basang-basa lahat. Ito po siya, kinukuha ko na yung hinog para naman magamit natin sa pagisa ng ating ampalaya. No? Gusto ko din lagyan ng shrimp yung ating pero gusto ko lang, egg lang yung ilagay natin sa ating ampalaya. Ang saya ko lang mga loves, kahit hindi ito bongacious na garden mga loves, konti lang yung tanim natin, no? Meron tayong na-harvest at meron akong na kain na hindi na ako bibili sa tindahan na sobrang mahal ang mga bilihin ngayon mga loves. Kahit dito sa Amerika, grabe, dolyares na, dubli-dubli ang presyo mga loves, nagdubli. Pasensya na kayo, nagbikaka ako dyan, no? May short naman ako, no? Ito ding talong, no? For some reason, itong aking mga talong, since nag-start ako magtanim din ng talong, malas talaga ako mga loves, yun lang masasabi ko talaga. Hindi talaga masaya ang talong, no? I think dahil yan sa sa kapangitan ko. Charot, joke lang. Agoy, ayaw magpaano ng aking pusa. Umiyak. O sa pagpasok ko mga labs. Gustong magpakarga. Parang baby talaga ito mga labs. Iwan ko, sobrang init sa labas. Parang baby magpakarga. What do you want? Pinabayaan ko na lang si Mr. dito na siya na lang mag-cut ng pagkain, no? Kinuha niyo yung mga taba-taba kasi ayaw na niya kumain ng taba. So, ito yung roast beef, mga labs, na kailangan kainin talaga niya ng ganyan, mga labs. Oy, delikado talaga itong si Tami, oy. So, dalhin daw niya ito sa trabaho. So, ang ginawa ko, no? So, sabi ko, bakit dalhin mo yan ganyan? Hindi man yan luto. Charot, luto naman yan para sa kanila, no? So, pero sabi ko, ay, dagyan ko ng ice, mga labs, sa ziplock para hindi siya masira, no? Kasi sobrang init ang panahon, oy. At dahil meron tayo ditong cucumber salad, so, inanuhan ko na din siya, naglain ko na sa lain nga gamay kang container kay para madala din niya, no. So yun mga love, sabi pa niya hindi daw siya magdala ng pagkain, pero last minute nagdesisyon bago maligo, di ba, magdala daw siya ng pagkain. So ngayon ako naman aligaga, so sabi ko okay na ba ito sa iyo na ganito lang, cucumber at saka yung prime rib leftover natin, no. So sabi niya okay lang man daw, habang naliligo siya. So ako naman dito maglilinis mga labs, no. So kung meron kayong makitang panty mga labs, panty ko, so pasensya na kayo, yung panty ko umabot yan sa kuto-kuto, no. Nandun na sa likuran ko, abaga na, no, kasi granny underwear yan. Ay, sino bang mahilig sa mga granny underwear na umabot na sa kilikili?
Anyway, so pagkatapos ko doon naglinis, tapos na din si Mr. naligo. So pasensyahan niyo yung tiil ni Mr. kaya ganyan talaga yung tiil niya, no? So ako naman as asawa, no? Ganyan, kailangan lang natin lagyan ng psoriasis, ay iwan ko mga loves, pero wala man si Taming sakit sa mga yung makatikati na butoy-butoy na pula-pula, iwan ko na lang. So nag-start sa paa niya, and then ni-research niya psoriasis, iwan ko, psoriasis ba yun? Basta yun. So, every time na kapag katapos niyang maligo or bago matulog, ito yung mga pinagagawa ko. At yun mga loves, ito yung pinakaayaw ni Mister. Alam niyo bakit? Ayaw niyang asikasuhin ko siya na ganito na parang hindi na niya kaya. Sabi ko, huwag ka nang maglisod-lisod dong. Tabangan kita dong. Sabi ko, tulungan kita. Kasi talagang kapag siya na yun mga loves, maririnig ko na yung sakit ng likod niya kanang mag-ano siya sa kanyang tiil na ganito. Sabi ko, ako na yung gagawa. Asawa naman ako, sino pa bang gagawa, si kapitbahay, di ako na. No, so yun, nakahubad ito mga loves, dito lang muna yung tignan ninyo. Kasi nga, delikado. Delikado. But anyway, habang nag-ano ako dito, busy din siya pakain sa kanyang alaga, oh. Aloy, agoy, so guwapo. Agoy, so special. Ala, Roxy won't even come home. No. Bye. Okay. Laptop bag. I'll do that laptop bag. Where is it? Do you have another bag in the car, right? Lighter refill. So ito na, nag-start na yung aking kamalditahan. No, alam niyo naman si Inday Miriam, maldita din ito palaban. So sabi ko, ito yung bag mo. So tignan ko nga, beses ginoo ko, sabi ko, adoy dudong Tami, wag mo na itong gamitin muna. Labahan ko muna ito. Tinignan niya, sabi ko, ay, di ba gusto pa niyang kunin, sabi ko, di ba? Hinalbot ko. Sabi ko, ilagay ko to dito. Wag mo yang gamitin. Kailangan ko yung linisin muna. Ihugasan, labhan. Kasi ang dami mga old paper towel, old basta ganun. So, basta maamoy ko na yung mold sa loob. Sabi ko, ayaw din niya sa blue. So, nakipag-away pa talaga siya. Asan daw yung pagkain? Nagalit, pumunta sa loob. Pumunta doon sa loob, sabi pang pagkain niya. Sabi ko, ayan dito para sa floor. Lumabas siya. So, sabi ko, kaya ba itong bag na ito? So, kaya man daw. Okay lang daw yun. Sobrang liit. May ayos yan mga loves. Kasama yung pagkain niya. O, diba? I'm taking you much. That's bad for your health. You know that. It's just in the car. I don't use it. Careful, huh? You have everything? Did you open the garage? You work in some place. Ayan. No kissing, Okay. I love you. It's hot. Better. Love you. At yun, at dahil wala na si Mister, mahal dito magpamanicure, magpapedicure, si Inday Mary ang nagkalisod-lisod taon. Magtuwad baliskad taon ako dito, mag-cleaning sa ating tiil para naman presentable paminsan itong ating paano. Kasi nga paminsan na focus na natin sa paglilinis dito sa bahay, paglilinis sa buong paligid, ang paa at ang kuko ni Inday Mary hindi na talaga may tsura mga love. So kailangan kong bigyan ng oras, no? At dahil napagalitan ko si Mr. bago siya umalis nga dahil sa bag, no? So ngayon, nagdesisyon ako. Para naman masaya siya pag uwi niya, paglutuan natin mga loves, yung gusto niya, ayoya, ay hindi ko alam kung paano ito tawagin, pero paborito niya ito. Simple lang siya mga loves, madali. Kung meron kayong pasta, garlic, oil, okay na yan sa inyo, ganyan. At saka, alam niyo na parsley. Ako hindi ko nilagyan ng parsley. But anyway, so time lapse tayo. Pakingganin yung mga galawan ni Inday Mary.